from the town proper, makakarating kayo dito sa Barangay Ranao. And from here, maglalakad lang tayo ng another 20 minutes para marating ang Busay. Lapit na tayo. With nature as you wallow in the cool and foamy splashes. Revel under the cascading waterfalls as you taste thrill and romance. The best taste that you can get out of Busay. Ang Busay ay may lalim na 16 feet at may taas itong approximately 60 feet. Ang tubig nito ay nanggagaling sa Sapa Ungot, going to Barangay Arwas, at ang tubig dito ay nagsusupply sa buong bayan ng Bani. Aside from swimming, pwede sila mag-picnic, bonding with the family. From town proper, pwede kang mag-hire ng tricycle papunta po sa Barangay Ranao. From town proper po, papunta ng Ranao ay 50 pesos ang pamasahe. So 50 pesos plus the environmental fee na 30 pesos, so may parang 80 pesos ang bayad po. Ang Barangay Council po ng Ranao at Calabang ay merong mga coastal cleanup yan. Isa ito dun sa mga sinasama nila sa mga cleanup drive nila. Of course, kailangan natin ng coordination sa Bani Tourism Office, and then pupunta sila ng Barangay Hall ng Ranao para masamahan sila papunta ng Busay at para ma-secure yung safetyness ng mga bisita po natin. Sa mga nais pong pumunta sa Busay, iniimbitahan po namin kayo dito sa bayan ng Bani, sa Barangay Ranao po. At i-enjoy po ninyo yung napakalamig na tubig po ng Busay. To get wild under the pouring flow like you have all the time in the world with nothing to worry about. Invest in a good getaway holiday to this breathtaking waterfall. Let loose and revitalize your mind in Busay. Pangasinan!